Magandang araw mga ka-Gymshark Wellness. At muli ay meron tayong client, si Sir Glenn. Siya ay isang business processing specialist. Kaya kumbaga matagal din ng time ng kanyang pagkakaupo. Kaya ang kanyang complaint ay yung kanyang lower back. Kaya lahat po halos naman ng client po ng Gymshark Wellness, ang complaint nila talagang lower back pain. Kaya sa gagawin nating approach ng Gymshark Wellness, advanced stretching, sana ay mag-benefit si Sir Glenn. Gaya ng mga client natin na nag-benefit sila sa approach ng Gymshark Wellness. Ready na po tayo? Gaya po ng ating ginagawa sa ating mga client, initial touch muna natin siya para hindi siya mabigla at kung meron pang pain sa muscle niya. Yan, advice natin Sir Glenn na kailangan relax. Inhale, exhale, timing lang yung inhale, exhale. Kada press natin, hindi dapat siya hihinga. Tapos nakabukas ng bahagya yung bibig. Yan. Press po lang yung hihinga. Ito po ang pinaka medyo mahirap sa stretching, kaya kailangan yung client natin mas lambutan nyo pa, medyo masakit lang po ito, may pain talaga ito. Yan, laksan po. Exhale lang. Relaxan po, wala po ako po bubuhat. Relaxan po, relax po, relax. Ako po bubuhat. Relaxan po, relaxan. Laksa po. Isa. Natagig po tayo. Isa tayo. Subilit. Sa po natin.
Lambot na po, lambot lang. Lambot na po ah. Kabila. Relax na yan. Nabot na po, nabot na. Nabot na po ako buluan. Nabot na po. Relax na po yan. Higa po, higa. Yan po tayo. Yan po tayo. Yan po yung iyahang natin yung leg mo. Diba? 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 Sige, pataas ba? Pataas, pataas. Higa po, higa, higa, higa. Higa po, higa. Patay po. Yan, tapos punta ka po dito sa iyahang natin yung leg mo. Patay po ba? Yan. Lambot po, lambot, lambot. Lambot po lalabas. Lambot po, lambot, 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 lambot po. Yan. Lambot po, lambot. Lambot po, lambot, lambot. Lambot po, lambot. Ayan po yung ating ginawang advanced stretching kay Sir Glenn. Sana ay na-relax po siya. Pwede natin siyang hingan ng kaunting pananalita kung ano ba yung naramdaman niya. Ano yung pakiramdam niya kanina, saka after ng itong ating ginawang stretching, kung ano ba yung ginhawa o naginhawaan siya. Ano po yung pakiramdam niya? Ano po? Pagkatapos ko magaan sa pakiramdam, tapos parang ano parang naman ako na hindi ko maintindihan, hindi ko rin po ma-explain. Pero masarap po sa pakiramdam. Ayun po. Ayan, salamat po at napaginawa natin, Sir Glenn. Kaya sa lahat po ng may mga nararamdamang pain, pwede niyo po subukin ng approach ng Gymseth Wellness. At sana po pakisubscribe niyo yung aking channel, Gymseth Wellness pa. Hanggang sa susunod na client natin, kita-kita po tayo. Magandang araw po sa inyo lahat.